Bay, nakarating na yung brake pad natin sa ating tupat caliper. So, i-align na natin to ngayon. So, ito po yung mga kailangan na gamit natin. So, ito po siya. Kinat na natin. Yung CNC natin. So, may diskarte tayo dito. So, yung butas, parang bubutasan pa natin dito mga bayo. Para ma-fit talaga natin. So, sukatin natin to kung yung level nito, gagayahin lang natin. So, ito po yung mga gamit natin. Pinalabas ko na lahat dito. Sinacharge ko na. Ito yung barina na malaki na naputol. Sus, putik to. Pero okay pa to. Makabutas pa to mga bay. Walang problema to. Makabutas pa to. So, yan po siya na barina. So, isusintro muna natin to. Kasi pag ito yung susundin natin yung original mga bay. Ano po siya? Tawag na ito. Ang layo nito. So yung kain sa brake pad hindi tama. Kaya ito yung pagkabutas ng isa is parang mas dapat ganyan talaga siya. Yung naka-straight talaga ba. So tamain natin to. Parang hindi kasi ito tumama mga bay. So ayan, tatanggalin muna natin to. So time lapse muna tayo mga bay. Para mas goods tignan mga bay. Let's go!
So yan mga bay, pangatlong botas na to. Butik pa, naputol pa yung ano natin. Yung drill bit natin. So ito nakabili tayo ng bago. Sus. 400 yan. Putik, mahal pa. 400 saka ito. 400 na kahit 100 na tayo. Naputol kasi yung ano natin drill bit. Tapos hindi na siya, parang iba na kasi yung ano niya. Sayang to. So yan. So sisiguraduhin na natin to na tumama to kasi all goods na. So yan. Kabit na natin mga bay. Bay, natapos na yung ginawa natin. So ito lang yung diskarte na bracket natin na hindi siya alog mga bayo. So sa shifter ko to, dalawa kasi to sila kaya parehas. Orderan ko to mga bay ng yung pang wave talaga. May pang wave na pwede sa atin kasi parehas lang tayo na plus swing arm. Yeah, maganda naman yung preno niya, wala namang problema. Kapit naman, hindi na siya maalog. Kaso lang ang problema, ito lang, hindi ko alam kung pangit ba siya tignan. Sinabay ko na lang dito para hindi siya mga bayba pangit tignan. Pero ang kawawa natin dito yung dito natin, pero hindi naman siya alog. Wala namang alog mga bayo kahit kunti. So bilihan lang natin to. So back job na naman to. Wala talaga, walang hiya talaga mga bay. Ay, parang nagkamali na naman tayo. So nasa 400 ang bili natin dito. So bibili tayo ulit. So gray yung color na pinili ko mga bay, same dito. So yan na siguro ang share natin. At least naikabit na natin at magagamit na natin. So temporary na lang to na gagamitin natin. So yan na, let's go.